Ganun! So, hi guys! Welcome back to my channel. So, ngayon ay meron tayong product review unboxing of Glossmnl products. Okay. So, blessed tayo to be part of a new family, Glossmnl or Manila. And nabigyan tayo ng chance na ipakita kung anong meron ang local products sa makeup. Right? Okay. So, we'll do the unboxing. And, wala ako, ngayon makeup lang, konting makeup lang meron ako. So, wala sa lips. Kasi gusto ko makita natin or matry natin sabay-sabay, lalo na sa girls, kung anong meron sa Glossmnl product. So, tignan natin sabay-sabay. And if you want to order, online shop pa lang ang meron sila. So, you can follow them on IG. So, Gloss, Gloss MNL. Okay? Orange yung logo nun, na may Glossmnl. Then, for FB page din, meron din sila gloss.mnl. So, follow them and para updated tayo kasi super dami din na products na okay and mura. Let's start! What? So, I'll have the review for the Creamy Matte Tints. They have this card. And meron silang what is Glossmnl or Glossmnl about. So Glossmnl was founded last May of 2020, a local beauty brand that is made with cruelty-free and natural ingredients that suits every skin type. Perfect. We aim to uphold empowerment to every beauty in all diversities and for them to embrace their authenticity. Confidently present our products that is made with love. Buti pa to, made with love. Thank you for all the love and support you give upon our brand. And may the gloss be with you all. So, excited na ako to try this out. So, I have 10 shades ng tint to try. And sobrang gaganda. So, we will start with FLORA. FLORA. Okay. Mag-ready lang din ako ng wet wipes para makita natin kung anong feeling. Sarap! Masarap yung lasa. Bakit lasang banana? Pero sarap. Masarap siya and hindi siya... Kasi meron mga lip tint na parang pag natutuyo na, yung parang nagda-dry. Sa kanya yung feeling niya hindi. Promise. I swear. Marami na akong products na nagamit. And ito, hindi. Ang sarap. Ang saya. So, yan yung shade na FLORA. Ayan. Erase natin. So, ngayon, itatry ko naman I'll try CERES. Ito, maganda-ganda. Ang sarap. Guys, ang sarap. Mas gusto ko siya kainin. Masarap. Sobrang sarap. Hindi siya lasang chemical. Ayan. Yan si CERES. Okay. So, ngayon, ito-try ko naman si Venus. Sarap. Ito si Venus. Ito reddish to. Ayan siya, oh. Alam mo, ito yung tint na light lang siya sa pakiramdam. Hindi talaga mabigat sa lips, para kung walang suot ng, alam mo, kasi 'di ba pag usually time girls pag nagme-makeup, mabigat sa pakiramdam. Parang sobrang fully loaded yung mukha mo. Sa kanya hindi. Ay, ang ganda na shade na to. Tandaan nyo, Venus. So, punta tayo kay Diana. Taray ng name, Diana. Ito, medyo siya, nude orange. Ang ganda naman siya. Maganda siya. Sobra. Ayan bagay, feeling ko talaga bagay siya sa kahit anong kulay. Kasi usually, ang problema natin, namimili tayo ng shade kasi hindi bagay sa color natin. So, hindi ako maputi, guys. Hindi pa ako maputi nito. So, pag bumagay sa'yo isang lipstick kasi hindi ka ganun kaputi, hindi ka magiging picky. Kasi picky tayo when it comes to the color of the tint.
dahil hindi nababagay sa ano natin, sa kulay natin. Pero dito, I think yung 10 na tints na meron ako, feeling ko, sa nakita ko, bagay siya. And hindi talaga siya, ayun no, hindi siya ganun natatanggal. So, tipid talaga siya. Hindi mo naman, isang beses ko lang in-apply, isang ano lang din, isang slide lang din. So, ito hindi na siya natatanggal oh, pero walang sumasama sa skin. Ganda! Nice one! So, tatry natin si SALACIA. Tama ba yung pronunciation ko? At saka ang bango niya guys, ang bango talaga sobra. Not bad. Ito medyo orangey red to eh. Kasi sorry kailangan ko siya i-wipe dahil pag hindi ko siya winipe, ay magsistay siya. Well, buti pa siya nagsistay. So, I'll try this one. Luna. Luna is a bit parang red, fuchsia. Actually, baba na nga lang yung nilalagyan ko eh. Pero kumakapit pa rin siya sa taas. Ayan si Luna. So, yung mga dark na gusto mag-lipstick na dark, eto yung maganda. Hindi siya mabigat talaga. So, ako as personal, yun yung tinitignan ko. Yung hindi mabigat pag dinadala mo. Kasi, hindi physical I mean pag sa face mo. Kasi, ako, irritable yung skin ko. Pero ito, hindi siya nakaka-irita ilagay. Hindi siya mabigat sa pakiramdam and sobrang smooth lang niya ilagay. Pero nagsistay. Hindi siya yung pipitsugin na brand na mawawala lang. So, we will try JUNO. JUNO, if you want na yung nyo, para siyang orange pink. Yan si JUNO. Ayun siya. Medyo orangey. Pero, may pagka-brown. Yan. So, there's JUNO. So, sobrang kapit niya. Pero hindi siya yung makapit na nakakairita. Siya yung kapit na hahanap-hanapin mo. Siya yung kapit na hindi bibitawan. Buti pa siya. And ang product na to, 130 each. Ito, yung isang ganto. But, you can just let me know kung order ka para masabihan ko rin sila para magkaroon ka ng discount dahil galing sa akin. Ngayon, wala pa silang physical stores but they're looking for resellers din. So, if you're interested, so you can just DM them sa IG account nila. Hindi siya mahirap ibenta if I have the chance and the money. Magre-resell ako kasi hindi siya masakit hindi siya masakit sa bulsa and quality. Yun yung importante. Yun yung gusto kong tipid tips kasi quality pero cheap price. We will try MINERVA. Si MINERVA medyo ito orange na red. Ayan siya. Actually, ang kinaganda sa kanila, hindi mabilis siyang mauubos kasi ilalim lang yung ina-applyan ko eh. Ilalim lang talaga siya. VESTA. We'll try VESTA. VESTA, parang siyang red na brown. Kung di siya nakikita dito. Pero parang siyang reddish brown. Ayan yung parang normal lang. Tingnan mo, ang hirap. May kumakapit na iba. Pero, yung pinaka-color niya, nagsistay. Ito, pinupunasan ko pa siya agad What more kung, kasi ako pinapatuyo ko talaga pag tint para magstay. Parang siya, hindi mo na siya kailangan patuyin. Ito, last. I'll try FORTUNA. Para sa'yo to, FORTUNA. Charot. Let's try FORTUNA. Ay, gusto ko tong shade na to. Parang siyang pinkish orange. Pero, ayun o, ganyan. Ayan, fresh lang. Feeling ko, pwede to habang pag mag-swimming ka din. Tayong mga girls, gusto natin may ayos pa rin kahit mag-beach ka lang or mag-swimming ka lang. Feeling ko okay to kasi wet wipes na to hindi lang to, na may cleanser. So, ibig sabihin, hindi siya ganun natatanggal. So, ayan pa rin siya. Pero maganda, mild lang. So, thank you
Thank you, sobrang ganda ng product, sobra. So again, if you want to buy, 130 siya each. Meron pa sila ibang product na they are not just offering lip tint. Kasi baka ma-misinterpret kasi gloss. But they are offering other products as well for makeup. So, I have to try them out. Pero ngayon, sobrang approve ako with their creamy matte tint. Nagsistay talaga siya, hindi katulad ng ex mo. Nagsistay siya. And thankful tayo sa lahat ng nagsistay, di ba? So, that's my review for their products. And I hope, di ko kasi alam kung marami na yung reach ko sa ngayon. Pero kasi when it comes to makeup, sobrang akong picky. And sobrang akong masasabi sa'yo na itong product na to, tinry ko lahat ng colors. Akala ko meron akong patapon na color. Like, yung color na hindi ko gagamitin. Pero based sa nakita kong color, yung panel ng colors niya, sobrang ganda sa kahit anong kulay nga naman. And yung lips ko sensitive yan. Pag ito nalalagyan ng mga lipstick, sensitive siya. Pero ngayon wala ako na-feel na nakakate siya or parang masakit or mabigat. Wala. Sobrang wala. And, of course, sobrang love ko yung amoy ng product. Kasi, minsan pag nilalagay natin, even sa face, alam mo kung matapang yung amoy niya. Meron ako mga lipstick na parang pag nilagay mo, parang siyang sobrang chemical yung amoy or kaya parang alcohol. Ayoko nang ganun eh. Siya fruity talaga yung taste niya. Kahit nga hindi ko pa natitikman eh, kahit i-pull out mo lang to, maaamoy mo siya. Sobrang bango niya. So guys, you can order yours. Di lang naman ako magkakaroon nito, pero order yours. Alam ko ngayon, delikado sa mga malls kasi hindi tayo makalabas. Lalo na tester pa to, COVID ngayon. Tester yung mga nasa mall. So, it's safe na bumili tayo online. So, follow them and let me know kung mag-order ka para magkaroon ka ng discount. Salit ko na yung discount mo eh. Charot. Okay guys, thank you so much for staying with me. Katulad ng lip tint ko.